Target naman po na mabuksan sa darating po na buwan ng Setyembre ang pangsamantalang tulay habang nasa ilalim pa rin po ng pagbabantay ng construction ng Wawa Bridge sa bayan po ng Bayambang kasunod ng mabagal umanong usad ng proyekto. Ang nakatakdang pagbubukas ng pansamantalang tulay ay para mabawasan ang abala sa mga motorista at commuters. Noong Hunyo 29 ng taong kasalukuyan, ipinatawag ni Mayor Nina Jose Quiambao si Project Engineer Rafael Catbagan ng Wawa Bridge para ihayag ang pagkadismaya ng pamahalaang bayan sa mabagal umanong progreso ng konstruksyon at humingi ng panibagong ulat na kaugnay sa proyekto matapos ang pagbabagong ipatupad ng Department of Public Works and Highways. Ayon kay Engineer Catbagan, inaasang mabubuksan sa Setyembre ang temporary Wawa Bridge na maaaring daanan ng mga sasakyan na may mabigat o may bigat na hanggang 8 tonelada kabilang ang mga pampublikong bus. Inaasahang makatutulong ito upang mapagaan ang daloy ng trapiko habang isinasagawa ang pagtatayo ng permanenteng tulay. Magpapatuloy naman umano ang pakikipag-ugnayan ng LGU sa DPWH para tiyakin na matutupad ang target na magbubukas ng temporary bridge sa itinakdang panahon at mapabilis ang pagkumpleto ng permanenteng tulay. IFM News. IFM News. IFM News.